yung sige na lugha-lughaw ko na sinabi na ako ngayon, pwedeng lugha-lugha, ganyan. Hindi man rin, kasi pala mga klase ka, gulugaw ko, nasa isulo ko, tibay-tibay, daw-daw, abara, tibay-tibay ka. Abdi, tibay-tibay. Ito yung siya ng kibay. Palagay siya ko nagpapadil. Oo, ako. Ram. Oo, nagpapadil. Ikaw, bigay-bigay. Kaya yung pamanggi, ang mga tayo, Ano mo ba? mga taga-asan mo kaya? Kami chito sa inda. Hindi naman, kabaga. Guru yun, si Jed Gago ni Jed. Hindi. Ano ako, adjustable. Ngayon, pansin mo lang, kailangan. Ano, kailangan. Ha? Kasi naman ko ang wait ko sa kuya. Luga-luga ha. Renton. Daw ang muna, mag-down lang muna. Tapos na ikan, wala akong madali kumain ko na taka. Dito mo masyado, isabat yun. Ako din yan nagkita. Bago nga yung nag-practice na GS night ko. Siguro lang nga eh. Magis ka? Puri pingali. Yan, parang di magyan ito yan. Hindi kayo. Taon na din naman. Kaya palang pwede baga, ano ba yung jay baga? Pwede. Sini nyo man ka, Jay? Hindi ka na ninyo. Tayo. Ay, Pumili ito sa kayo. ayo. Ang nakawan. Ang depan, libod doon. Kaya pala na, jay baga sabay ang senior sa ano? Sa junior, ay lang. Jay ang palang kasi sa ano? Sa nasunod. Ano? Jay ang kanya pala. Ang 2,000. Kaya Ang ba? rason man sa mga madam na ano kung magpula niyo mo ang Ay, mali. Ay, mga i-enter na naman na dakul da kaya. no, hindi ka sabi 2,000 sa ano, senior high. 2,000 sa junior high. Ang dalawa. Open. Ang dalawa. $20.25. Good evening. Ako naman doon. Buhay mo na. Hindi pa kayo ayip na yun eh. Wait, alam mo naman. Ay, makakabang, okay?
Galino. Maksay. Arog ka. Isa na ko na tayo. Yun ang magiging sumara na Ay, kami. bigyan. Siya. Ano mo? Nanadok sila. Palpal kaya na yun. Ano? Sila ka lang. Kami sa classroom na. Pero uso na kami. Hindi ko iba kung sumat ko sa. Students nga ni. Bilturan so ayo. Pata na balik eh. Ang masitip yung nag-email, pero na-play sa bag. Ulit ako na isang naiti. Kuriga mo doon na pagkakay ka pagka ano nga. Yung pangarap niya man maging ano magpapasigarilyo ano man maging kumo. Ang harap na mag-archit. Ano to? Rawa pa babanat na ano to? Barot nilagyan. Arap Ano yun na? Ano yun na? Kaya sigarilyo abi. Baka may letter ka naman. Crazy Alam Ata mo na raw be. Ano mo? Bigyan mo. Gagamit ko ang botas, nagbuka ang bullpen doon sa date ba kang pera. Galing ikaw letter, babuhong ka. Lumang letter? Taro, babuhong ka sa Yun dito yung ayo. Saka kahit ulit siguro hindi kami hindi nga Iyo. Hindi, bawa sa eskwela. Dito nga. Ito na rin ka. Ano ka, dumanang ka na yung guidance ka na. Ang guidance na yun. Ano yan nakadak sa mo, COD, take out katulos. Utlak sa loin so ka na. Pasukan. Pag ano kumalit, pag sinuray kumalit, pag ako sa doon, sa senior sa ano ka sa ko mechanic ay dahil sa baril pala na kumalit pa. Sayang nga yun. Ako lang tao yung buhay niya. Ayun, sana ako malipon. Nang pala yung mga Patalo ka, sarap ka pa mo dahil, patalo ka dahil kung nag-school naman. Ito Oo, ang phone, mag-cheater ba ganun ha? Duwa ang cheater. pilihan mo. Ano mga? Pag mga Ito ka lang. So, gumugod. pili ko kumagawa. Nagkaroon na kayo dito, Peng? yun o. Hindi po ako Kasi, Kami, ang battery bill ko naman. Tama yan Diba, ito. pilihan mo, so, Ay, sabi ako mo ka, ano, kabundong. Ano mga pansit ka kahit ano? Battery bill kami ka po sa Hindi kayo nagalayo. Oo. Yung ano, mga may violate. Alas gabos kami yung battery bill. Lalo. Gabos kami mga lalaki. May ako doon pa Kevin mo. Yung siya po siya Battery bill ganun. kaya ano? Ay, hindi siya Pasin sa last week ang makaroon. Dahil mga turok na kami. taas Ano mo. sa namin daw? Mas taas. Di ba Paglano kapag ang nabigat ka sa Kevin? Di ba tayo ang turok? Ako nga, ni Ulo. Pero wala ka mo tayo man. Yun na. Sige nga, dahil mga TV. Uy, siya ka. Isa, ano ko? Sige, mga galing. Nakakas ko, kang nagay-feeling mo. Siya. Ah, sige. Yun na, may skinny Wala, ang magaling mo nito. Ano? Yan, Hindi ka magaling mo nito? Ano daw, magaling mo nito? Salapin kami, oh. Ha? Matali. Magaling mo si Sabi ko na ba? Dylan Min, ha? Magaling mo si Dylan Min. Email. Sa looking. Magaling mo si Dylan Min. Tara mo. Patang na pinutikan. Computer. Science. Ano ka, ano ka? Bong, ano ako ba niya? Guys, yan nagpa-print. Pero, Gawin daw niyo! dito sa laon. Sige na, padala na! Please na, Jake! Sige na, padala na! Dali na! Sige, yan, hindi email! Yun na damper. Yan, kita ano siya, na damper. Natatakot na naa. Ano, mawala naman hayop ka di. Law lang ron. Yung pa ako kapit pa ninyo. Ah, may kitten! Pinalusin ko nung... Luwaan! Ano na, Jake? Pati ba yun na, di ba? Pangat sa TV. Ano siya sa? Tsaka na lang siya binigyan. Yun. Kita na kayo. Hindi na kami magkukuha. Itin pa siya. Si Dua magtugang ano? Wala. Ah. Sabi na to. Ayun,
Sabi ko yun sa Q. Si Q. Oo, mamating pa rin ako. Kanan ako. Ano ba pala ako? Pero wala ka. Q? Right click! Ay man ako. Akala mo makrogan man ako sa tabog mo. Ano ba yun? Para dapat ako. Ganyan, makawa. Ayan, dito. Isa ng Dave. Nakalang. Raymond. Yun ang kalaban. Uy. Malapit ka po dito. Kasi may nagkiwalang click. Walang Q. Hindi na mag-asap yun ang kalaban sa ito. Gusto mo sa ganan? O, tama naman o. Ay! Bakit ka lumabit? Ay, yung fight man yun, sir. Ano mga kalaban? Ano mga pangaran? Naku. Tikman nyo, sir. Di lang ako tubig mo ba din? Hindi na, hindi ako tubig. Simbit lang pero. Ano mo? Utang nagsabay na hayop na ito. Lag pa na ko. Kung binadil kang ano nakaputi ay kilimi nag-down. Wah, ay magpakro. Inami o si Ami. Si ano gudang simbit inami. Ha? Bukan mo makro. Pero mo naman kay palo. Ayang palo ra kami ni big ano. Ora ko sa kay kan palo. Pulpito. Pulpito. Alex yung... Oh, dek, nabig ka. Bumili ka nga, ito to. Dagay, muli kayo mabalik. Oh, yo. Anak ko! Oh, Ha? Pero baka ano? Ilangon mo ah! Kinapay na tawag Franklin. Pero kasi, Jake. Ito mo, man. Kababoy siyempre ko boy. Boy. Ha? Anong kontak ka sa iya? Ano ba ito kaya? Kung mo ako, nauna siya. Kung ako siya, nabukas ko ay nagtagtag pa. Kasi, Grabe ka. dahil ang niya. Ano mo kaya, Jay? Ako po ay gabi ko. Then, mga na-open sa iba ng ano, account. Hindi nakasave sa cellphone ko. Then, mga-open ang account. Ano ba ito ako? Ano ba siya? Ano ba lumabasay? Kami dyan nagpasunod ka kami ko TV. Abay mo talaga ako ay pare. Bilang kayo matulog yung parang na ano ba? Gamit kit ni Tupi ang ano mo. Kaya ko rin sindo. Siya ang hayop na. Ang tanong ko hayop lang. Ano ba sweet ka? Kaya musical video. Sinumit talaga ako sa Ano, you know, ano yun?
Bayar ka. Pinahapos ka dyan. Nung kami siya nagkakawo, ano ba daw, keyboard, sa baba, private. Nung kami siya nagkakawo. Ito na may CP5 na may CP5. Walang tuloy. We have our name. No. Johnny, ito ka nga. Get this back. Also, Naging ka kamatong sa ano to, Hindi yung ano ba, kaso sa eskwelahan? Wala ko ang dati. Si Mom nagpipilit siya. Baby Pat! not again, bro. You're dead. Yeah, Baby Pat, yeah! You're so dead. Pagong sa pipig Yun yung ami mo yun! resistant pipig pagari ko subang ginamilang kamot na start inalak dapat sa pipig. Sa pipig. Nasa room! Kinabot yun sa... Yun kami kung 6 boy. Yan yun ito sa pan. Kasi yan ay nagagamit. Puldo. Itong gamit niya ni anito so lagong mo. Lagong mo dumaan. Ha? Ang gamit ni ano ni nito. Mabilis ito. Yung sak ni ano kay Safe, English. siya. Yeah. Hey, bro. Hey. Oh, I see you. Puta pinagtagpo sa duwa. So ayun. Yeah, bro. Si Billy Spio. Alin mo lang siya sira ngayon. May nagkuha, didingit malo, so call me Gizaro. Si Billy Pang. Nakalaman daan dati mo, nagbabayo. Wala. Brown City yun eh. Ano na nga, hindi pa uli-uli. Down daan. Hey, move. Yay! Move. Ikat ka na kayo. Go. Let's stop your brother. Wow! Don't use your way out. Let's make that. Sama kita. Kasi ito. Sa kanyo, sa ro. Saan? Ito mong galit ng imbi. Darkness? Paman? Sa dulo kayang kit din duman. Imbi, tapos sa matubang. Biglang sa katulad duman. Ako, yung bigas na dulo. Ang dating ka kumat pataas kahit ito. Ibubutong ako mga yun. Tugang nimbi. Ipagkabakla. Oh wait, I have Pagkabakla mga yung tigdat. Ipagkabakla na magkakamot ko pataas. Ibubutong ko mga gamot ko. Yun ang sa amin yung... Si Imbitan. Oh, we died. Ang ano pa, ang lang, yung iba, delete. Siguro pala yung gusto na. The brother is in the way. No, that's not the brother.
Yoy. Putang ina mo, Chito, kung hayop kang hindi puta kang hayop ka na kabanta ng hayop ka. Nagkabakal ko kasi naman mo na yun pa ka. You're gonna die. You're gonna die. You're gonna die. No, we're Nung may nag-isip eh, Ano tula. mga hayop ka mag-English? Kaya ano ang kilula mo toads? Oh. Isip eh, Neo. Saka. Use space. siya naman bandit yung cheater. Baka gabos na ginara in-unlock na, baka na-unlock pa hindi ko in-unlock. Star mo sa nalaganlak ko, boss. Star. Nakarabaw. Why, bro? That's good. Hayop kayo, paano ka naman? Tapos siya lang sabi ko na pang cheater. Kaya di bakit ko. Bali, bro! Nah. Observer. Kasi, mabawan mo sa niya. Why? Dalawa? Hindi nga, murang na. Kaya mo ha. Aral ka ng style. Iwan yung nakuha na. Nag-relieve sa mga yun. Wala, gawag nagkapag kitang cheater. Ayaw ko. Ay, dito na train. Matay. Nado. Money, baby. Bawag ang lasing. Oh, I see. Tagal ka. Hindi mo ba, gusto mag-video. Panalan ni SMB. May pangit. May pangit. Mura ko pa lang yung lata. Lata. Siguro ako na soon. Kapira ko pa. Ito yung nagkakadulod mo dito. Ay na, dito ba? Ay, the train. Hello, my child. Yan na yung jumalasad. Alin na train, na train. Hindi mo na alam. Hindi, pa-click pa sa na ito. Alam mo, click. Click pa sa na ito, di pa nagagamit ito. B. $11. Good evening. Alam mo itong box na ito. Let's go. Where are you? May galayo. Sa bawah ko nung magpapagandang may isang I don't know. video. Let me try my. Para ka mo kung cheater. Hey, nagkakot man ako cheater. Hindi nga, para puputong kami, real shot. Okay, exclusive. Ay, Name putong kami. Anak, pero mo nga. Bubutong, bubutong, dali ko nga nito gagan. Ano, cheater mo kayo. Si ano, si Yon. Ano na, invisible ako. Invisible ako, pe. Dinunitan siyang 1 million. Nagbabag mo daw. Invisible ka naman.
Pero may ako nang gitbal. Nag-aaral kami doon sa may ano. Ito ba ito tayo taon si Dave ito. Yeah, ito. Bubukod ang sabi si Dave. Siyang bungol na siya. Sino Dave? Kung si Dave na pa nagdarap. Justin. Nagkakawat niya sa bagnan. Sabi ni Justin na ano bubukod. Magpuntuwa ka kung si Justin na di magtuwa ito. Hindi magtuwa. Yan na si Winston, si Maiting Ridge. Sa likod mo! Yaong! Magdalap pa naman doon. Si ano ni G.O. Diba? Puta professional pala na. Sarap naman ako. Hindi ka na magsulong. Hindi ba nagpapalala? Sarap mo nga yun yun. Yun ang ano. So, dating ka na sa araw. Hindi na ako. Lemon magaling ka sa... Hindi, kabulong pa kayo. Ay, Alvin naman! Oh, sarap na. Sabi ko na lang. Pakailan ka na. May gusto to. Wow. Ano na oras? Ano na oras yun? Out na sa to. Kira siya. 14.50. Good evening. Lapin mo mo. Ay, ano ah? Pangakupo ka mo. Si Shana, Richmond. At least, bumo ka nga. Pigit mo ka sa lalaki. Nagturos ka nga pa lang. Tanga bumo ka nga ano. Wala ko nga Isip mo ano, Dave. Ang pangalan na sa dayo to. Hindi na yung ganito. Wala na siya ito. Ha? Ayok. Sige, mainit kong kalaban. Wala mo na. Di ba? Wala kang sige. Ay, ikaw. Jay! Pag-usit kong kalaban, hindi ng payo. Uy, naman. Sinabi ang payo. Computer 2. Ako ito, para nagpapilip. Change places. Ito! Ba't habulan? Wala manayip kang pasol kaya to. Ano sa? Apa na lang si Wilson? No. Ikaw, ba sila Luna? Sige lang.
Malayo na. Malayo na sa ulat. Ano, gano'n ako sa CD? Diba? I swear, bro. I swear, bro. Why you shoot me, bro? Bro, why you shoot, bro? Why me? Why me? No way. No, no. Oh! Go kill, kill, kill her, kill her. No, wait. No, sorry. No, sorry. Not ready. Go, leave, bro. I thought you were leaving, bro. Fuck, bitch. Bye. Oh! Nah, bro. Bro, this time, she's here. She's here. Bro, I need help. I need help. I need help. I need help, bro. I'm at the armor. Go down, go down, go down.
Kapit siya. Kapit siya po. Yeah. Bro, you're in my way, bro. Agad eh. Jump, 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 jump. No way, no way. Bro. Tulog kami na. Go run, bro. Go run, go run. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. No way. I know. Pero hindi ko pala, hindi ko na talaga na. Let's reset it, bro. Are you for real? Bro, reset it. Bro, bro. Ay, Jenre, napi mo na pansalpi ko. At parang di na ako pinahayop ka. Ay, papapalinda pag na ano. Anong sabi ni Jay? Kaya papalinda pag napaswo na email. Naramdaman ko sa iyo. Kaya pandi ng gagana. Yang hope. Hope. Are you for real, bro? Yan. Kapal na kayo, gay. Kaya kayo, gay. Ano na, mag-gay? Ikan sa mga gay. Ikan sa mga Ah. Yeah. Bro, I'm zero left, bro. Jake. Tutulungan ka na, sabi. Mahal ka na. Hindi pa, ma'am. Mahal ka na, tata. Matastaan. Siya.
year. Bye! Ay, kasi Dong. Ay, si Dong, next, diba? Ini Darwin. Ay, trapo. Masih ano? Bye, bro. Bye, runner. Oh, don't 8K. Kasi don't 8K, bro. How do you mean that, bro? You're so noob. No way, no way, no way. See? Oh, sorry, sorry. Wrong guy. Diyan lang ba kayo? Don't follow him. Jake. Jake. Let me get some. I need more. Puri yun na. Stupid player. Don't. No. I said no, bro. I told you. I'm telling you, bro. You're not trying to run it. You're following her. Don't block me. You're blocking the way. I know. I need help. Bro, I need help. I need help. I need help. I need help. What the fuck, bro? I said I need help. Oh. What? You're not helping me. No way. Ooh la la! What? Hindi kasi. Rep. Like, bro, you're so new. Look, the phone. Phoenix, so. Mag-English ka sa lahat, tanga. Grabe, Biswayo. Twitter ko. Hey, my man.
Iya, bener. Oh, tuh. Eh, Lakot eh. Ice cream. Kahit mo, be. Kahit mo. Meron pang ice cream. Ano naman? Yung ano mo, yung mo ano. Iyo. Di ba? Sino ako? ano ball? Pangaranda. Kali kong padangan, ikangan ko staff, gaganin yung dapat. Eh, yan nga, naiso. Ayun, patay ko na naggamit si badminton ito. Hindi ko na nagagamit. Hindi mo nang gatupin ang tao. Kaya, it's not too far. Yung badminton is na 07. Hindi daw. I'm here. Marami na ito. Ay, nabi ko ba ito? I need help, bro! What the heck? Slow down. Narito mo nila mo kami. Pag tumalis tayo. Ano? Uy. Yard. Go stop it. Hindi mo nang gatoy. Dragon? May piso ka po. Kung may pisa ko, Pinadyan ang game club. kakayog, Puro nga kaligtarawan. kakakul, Alam mo kung kasul kung wala yung kapisinda. kakayog, Hindi ko ano yung kon. Siya ko diyan, tika to. kada kakayog sa mo, Dragon? Oh, she's sorry, bro. She know me. Ano nga ba? Pero, harap ka ng password ko. Slow, slow. I need help. ano yun na sa'yo, mamawara ka. Sige mo nang nagsuba ko kasi na. Init ba galing ka ba't ako? Init ba galing ka ba't ako? Tapos, naguli pag-atay na ako nagagalaw kay ma. Pagbalikot ka, nilabot na ako, Pin. Tinurot ko ba? Walang pins ko yung office. Patay niyo. Para unin na sana ang problema. Unin na sana ang problema. Tayo. Oh! Unin na sana ang problema niya. Yun lang. Wait naman sana. Unin naman sana. Iyo.
Udah uli kaya sa... Ha? Anong bitis mo? Iyo. Udah uli bitis so... Wapa? Wapa? Nabalik ko yung gira, ay mga posta ng gira, ay ako, Ano ba ito? Kalang tabi yung... ano kayo itong pangarap sa iya? Ha? Ano kayo itong pangarap sa iya? Ita eh. Yung pinakalma kayo niya ako matagin siya. Runner, go! Parang kuman, sa kuya. Daig. Daig. Going to hill. Ano? Good. Hill, hill, hill. Try. So, ano yun, eh? 6-1. No way. Ang email lang. Kita lang sa kaya may nakago. Bago. Ano? Ano yung... Baka alam mo ba yun? Let's go, let's go. Eh, Good, good. ako naman si Pati X. Ano? Ba na? John Glycerin. Oh, I got proud. Nakulong ang ayaw ni Bisilo. Dahil mas ka. Kung saan ba mo? Di ba man? Kaya nag-ibig ka. Yan o. Karte. Yun, nag-yellow whale. 1, 3. Ano ba? Lima. Hirap. Ilan? Meron, walang pagkita. Sa bagdra. Hirap ako na kumalit. Ano mo? Ano ba? You die? Ako, bago ka lugar, nag-quiz ka na mag-aapit. Okay, okay. Pwede mo nagsilid niya sa kuya? Dito. Dito. Ay. Ano ba yun? Ano ba yun? Ano? Kapag nawag ko, sa'yo. Hindi man ito, kapag na ano. Napol. Wait, wait. Oh! Shit, shit, shit. This is lit, bro. This is lit. Out na sa ano. Yeah. $5.25. Good evening. Anyway.
kind of wrong because she didn't have them, like, she didn't have teammates. Ay, Julio. Dahil ma, Ay, pero kasabay ko pa ito maguli. ha? Kasabay ko ito maguli. Kaso ko sa akin. Hindi, baka patatapos ito. Wala. Ay, Kadilan. Kadilan. Wait, kadilan. Oh! Oh fuck, oh fuck. Bro! Finally, I got that. Oh, not yet. No. Parang nga ito mag-trade. Hindi ko ganito po. Pero ang pagod. Paano nga magiging ano? Hindi naman gano. Hindi naman kami sa tao paano mag-trade baga. So, bababa ako sa taking down mo baga. Hindi ko din ako. Nata, taking down niya. O, mapagda naman yung mga picture baga. Ano mo, ayaw. Na-speak ko sa inyo. Yeah, Jay. Ano, yun na, ratas. Ano, pitong ano, tapos yung ano, yung bakos na bit. Sige daw. I told you. Bali, ma-download sa na ito. Ito kayang create. Ma-download na. Eh, wala na ba yan? Oh, teacher. I need that. Ikaw, Ron, ah. Ito kaya mo. Ikaw, Ron, ah. Open at skipping. Ikaw, sa ano. Ito mo. Hirapan ko. Si Jimmy P. dahil yan. Ata, dito na may karin chat. Ah? Ako muna ba ito? Ang batang ko na nga, ay, ang password kayo sa ina. Oh, Ano man ang nagkakalisip ko na ito ang kaya nagpapassword ka. Parati ka po sa yan no. Miti parati ka niyo. Miti parati ka naman niyo. Dati, tigalan ka si di mag-update. Sabi mag-update. Diba? final. Bullshit yan ang prot ko. Dragon na hayo. Kaya yan ano? Like, Puro gaya ito pang ano. in-update niya na ang dragon. Yan o, Vitor, ano, yan o, Tigano, ano, mo. Nilito ko mas sumabit kayo spin ko sa iyo. Orang isa natin, kung buwan ko ngayon, hindi ko tating padulang ko takang mag-uwi. Ito, pinalito sumabit. Sige daw, nakaliwa na ba? Yan o, Vito, yan, nagkukuha ko man ano. Kukuha ko man ano. O, may bagamit sa Tigano ko, may, yung kukuha ko bagamit, yung sikad. Ano? Yan o, yung sikad o. Hindi ko pinangarap. Yung baga sumuya, kumakuha. Hindi ka ba ko ano niyo? Matabi natin yung mag-trip. Hindi ka nakahan, mag-bikot ka na sana. Tawa ka dali. Oh, teacher. Mga hindi pa man bikot dito. High speed to giray.
Hindi kasi yung live ko hindi ko kayo. Kaya pata. Ay, kahit anong HD day. Bakit ko gagawin mo? Ay. Tapos kay Juan mo taktiin na Hindi ano. donate. Oh, tapos mag-grade ka pa. T-shirt. Sure. T-shirt. Ano men? Photo. Ano? Go, go, go. Go out. Na. Go, May baby. click on. Para ano, bakla. Tingnan ko lang break. Wait, wait, wait. Milk tea. Photo. H-O-P. Yun na ang. Ayan niya. Need help or ano? Isa to. Okay, tawag daw. Sinakalaman ba? Okay. Yung like piling ka naman. Wala mo ko ba? Ayun, di pala no. Pala no. No. Ito nga magagawin. Send video ko ba yan? Bye. So, Pabalik na dami siya. Parang lang ito, pero parang lang ito. Kung ano na mo, Diyos ko, ang bilis mo, oh! Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Siguro kung kumain. Nagulok na mutig saway. Bakit si Paul lumarubo ko na pagkamuhay? Pangalan na nga. Oh, she's here. Wala na salada, uday po! Pakala mo sa namin yung kanto. Sige, ko kabriya. Kamanya kasi. Oh, she's here. Kung may zombie mo, baga may zombie na tapos kailangan ko kay Daha. Aba, kaya na yung zombie. Bakit surya, bisa? Pero surya ko si Jim kaya pamatry. Hindi naman. Kasi kung papalitin yung Oh. kapalitan na yan sa Kuya Ol. Diri-diri ko kabriya. Ay, meron. May lalada yun ni Kapire ni. 1 minute. 2 minutes. Oo, ninawakan mo nung mait na lang. Ay, mait pa na nila. Dampen. Ano ba? I see. Mait pa na mait kami. No. I almost gonna die. Bro, I need help. I died. I died. Oh! Smith.
Tira ba ka mo? Malapalo ko sa mga scissors kay nakulo. Warisas mo. Aswang-aswang yan. Hindi mo kay araman yan. Pero ano, pero mo sa pangarap ko. Aslo. Masag! Uy! Pero ano yun? Wait, baby. My friends, my friends. Kuya, mga pag-animation, mga mag-play ka dyan. So, ano may tuturo ka animation? Yan, tuturo ka animation. Sleep animation, magamit. Yan, no, may... Hindi kayo naka-full screen na nito. May... Itong Firefox mo. Wala naman ka. Nagkakanan mo. Pakuli. Hindi? Yan. Alam mo ba na alam mo ka na pasigil. Aparang dito patuloy. Lemon, iba mo siya sa ulo. Lemon. Parang kung dahil mo. Ano? Parang pala sa iyo. Pala mo na pasigil. Iba naman sa ko. Iba naman. Masaya na diri ko aram ko. No, Yung ay my friends is here. ano ko. He's my friend. Oh, Shutdown muna sa mga that's good. Dahil nalalagay ko shutdown. Ang alay na di ko siya ka. Kasi banda ka rin mo. Oh, she's here, she's here. Hindi ko may fingerprint. I want the conversation ko sa inyo. Oh, God, I know. Talaga. That's what I told you. That's gonna run. Oh fuck! There's someone flying. Nasakot sa inyo. Kasanda mo. Ilo-ilo ka ano? Kung nag-iiro si TV, ano, Oh, shit. Jesus, Lord. Lord, Stephen,
Go, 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 go. Ayaw ito. Ayaw ito. Yan, hindi. Yung sipit mo dito. Dito mo. Nawa na kami sa kawan. Oh. This one. $6.25. Good evening. Hindi ka magpapayos dito. Where, bro? Nice, Ben. Siguro. Alis na bibig ko kayo. Hey, daw, hey, daw. Ano hindi? May magulaw, mga kailangan. So, Sila nung matikaw ng CD. Kasi wala na ito kayo sa buwan. Robi ka, Robi. Luwang. Ay, Ay, nali. nabiyak pigamos, pe! Yawa talaga, yawa talaga. What? Ano sa na? Flash ka, flashy. Flashy. Okay, waitin. Yan. Stop, bibig mo lang. Yung, waitin mo lang rin. Yun, pe! Nah, that my brother killed. My brother killed that bitch. I mean, You paid? no, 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 no. Really? Ikal mo? Tubig split? Really? Yung ito ni Bang? Nah. That's how. Sip!
Ay, katulpi. Subang niyo ko sa school. Pre. Oh, shit. Busy, busy, busy. Ano din lagi audio ko pa ko? Pila mo daw porma ko pe? Iba naman. Iba naman siya. Ito ang invisible pe. Yung invisible pe kagad ako. List of only ba? I don't. Huh? Or you? This town, this town. List of only. Yun ang sigri mo. Lipi mo yung pure na lang kayo. Dito ka? Wala ko ko dyan sa tabag. Ano? Rinalo pa. Paano na? Ito ko lang. Hello, either. Boom! Dapa! Bumakbo ka pa, kanina ko pa. Help you! Ano pa may tuwitin? Hey! Lahat, bigyan ng
gusto ko guys. Yun eh, Samantha. Yung ano, yung, Ano yun? yun. Ano yun? Go see. Let them fight. Let's go. Ay. Oh. Uy, Samantha. Hello. Sunod ano. Yes, sir. Ano, stop na pa yung hindi yung... Go. Go. Oh! Secret guard. Armor. Tulagi. Oh! Hindi ko na may sampo eh. Hindi ka dito. Hindi rin dumani nga. Go! Kasino. Sumatak yung...
alright. Alam ka, may Bro, I need help. Yeah, this. Diba? Busy mo? May yung kawambi yun na. Lito pa. Ha? Play. Lito. Ba lang? Ugli ka. Ugli ka. Oh, God. Ugli ka na ba sa may pang mo? Hindi ako. Uy, Q! Oh, tatabi sa tray. You can't leave. $17.50. Good evening. Can't see. Sabi mo, Scott, sabi mo, Google mo, Google.
Oh, bro! Why me? Why me? Why me? Kasi, Oh my God. kami ha? Itong kami ha na ano, you know. You know that guy? So, walit na dapat dito. GG is Wait, stop. Let's leave the game. Leave the game, leave the game. My brother just won. Let's leave the game. We're gonna, let's go. Let's fucking go. I'm gonna leave the game. Ito, babe. Babe, I'm gonna leave the game. I'm gonna play other. what's yung maybe oh? Let's play with Buddha. Play. Palim. So, yung mga ano. Hey, good model, bro. Si Cupid Piolo, si... Diba naman? Ito na. Susunod. Bro, I'm gonna leave the game. Bye. Oh, bumpers. Hey, good boy. Good moment. Bro. Huh? How do you pronounce good mood? Good mood. Oh, you're silent. No, it's silent, silent. I can't play it. I need to go. I don't know. Parang face to face. Parang hindi ko din. Ako sa likod.
Ay, Try to. Try to lang ah. Bukas ka. Let's go. gusto. Ipig pa ba ako dahil sa kot mo? Tapos pa, pati na yung bed. Tapos pa, oo. So, binak, sleep ko. Makalinig ako pa. Ari na ka? Saan ka, G? Tira. Ay, mura ko ito. Pero dapat ka nun. Hindi. Sino ka, Ali? Ang mura ng radyo. Ano? Yan. Dahil kasi mo lang binakagay. Wala mo na pa. Ano kung pinag storage daw sa opera ka na gaya niya? So, wala ka niya. Wala yun ko na. Diba? Butang yung nego ko na. Apa? Baby pala yun. Ikabakan na ako yak na ka nag-sleeper. Ano? Ano? Nagbabay. Hindi naman ako makakalagot. Nakakalagot ako pa. Ito talaga? Ito mo na. Ito
Sa'yo po. Mama lang, pe. Ang ina-upgrade na ako ngayon. Ha? Ito mga bang! Kaya pinasaunti. Kahit mo na bang talaga nga ito. Sila pa yung biyak. Ay, so bangers? Ano po yung mga ito? Bangers lang. Mungkin ako ay bangers. Ito ay pagkakapin mo. Sino na ako dito? Yan ako. Bangers. Puta kayo ko sweet nga. Pick ko nga. Punta ako sa host. Payo.
Ano na iba? Hindi ko na iba. Pati ko lang yung iba. Lapigo. Aba! Uy, duwa. Abang. Gusto nakabangon pa nito? Murang butspiyo. Kulibay. Wala ito. Wa. Ha? Wala ito. Naku, mura lang kita. Yung hindi sa kapil ko yun, oh. May light ka, hindi yung delay, Naski ko ba ta? Hindi ka rin, oh. Dito sila kami ka, ano? Anong sila kami ito? Malapit, malapit na siya tabi. Hindi na. Ano mo? Ranggo mo? Ako yan. Ikaw, ano na ba ang pili? Printa ka? Ay, iba, marap na. Sabay kita. Oo. Diba? Ano? Yun. Ano ka? It's more clear. Ikaw wala. Okay. Ikaw wala. Ha? Ikaw wala. Yun na lang. Hindi na parang nakulimutan. Hindi ka nakulimutan ito. Ikaw ka na? Anong gawin mo kayo? Ay, pamatang ka na. Eh, Ano ba? huwag na akin na.
Ikaw ano pa ano na? Ano to ka muna? Ay, inak mo. I mean the clothes. Bro. Say, you say and then wait. Can't hear you, bro. You're lagging, no. Yo. Huh? I can't hear you. I hear. I can't hear you. You know? Please say it again. I can't hear you, I swear. Can't say it again too. Huh? I watch you. Huh? Oh, you love me. Huh? Thank you. I'm playing CrossFit. You're playing with me. No HP, no HP. Nice one. Let's go. Oh, finally. How are you doing it? Huh? Playing what? Are you sure? Okay. Well. Wait. Oh, fuck. I died.
can't hear you. Can't hear you. Anong loto? Bago na. Laga. Kaya ang loto. Pwede nagpaloto ka na kung alam mo sila. Ito na yun yung manok. Dahil na. Ha? Dahil na yung manok. Ito pa. Ay, di. Ito nag-vlog sa ito ba? Yaman niya si Jing, ito ano? Ano, nag-charge sa Jing kay Ma. I died again. I died. So, Patawag ka na. Sino ang nagpagkada pa nag-maka? Kinakaon mo na. Nagtata. Nagtatawa mag-irara. Nagtatawa ka na dito. see?
$20.25. Good evening. Nasa na niyo. Pagpunta doon.